Hi guys! Welcome to Clarissa's Vlog! Kaway, kaway, kaway! Mani karon, makita ninyo ang mga different kinds of foods or sweets. We have the munchkin, ham roll, what you call this one? Nasa diri ang amoang magnolia jelly, gulaman. Sumao na siya. Happy eating! And today we are having a mukbang about the sweets or maybe a merienda for us. Anong English ko dahil? Our dessert. Magbisaya lang ta kay bisaya tang dako. So, Pagkat nagkasugod ka. So, ang among giluto kay mo ni ang ham roll. This one. So, tantangan na to sila mga stick. Butangan og stick kay Okay, slice okay. Mura naman siya ni makala. I'm ready. ayun ako alam. Wala man na siya, hindi mo siya makuha siya talaga. So, nasa JJ opening sa Fuji. Wow! Ano din siya guys? So, first time yung palit. Ayan yun siya. Yep. So, pagkita na to siya, mura siya og Like sign. Or logo means 1, 2, 3, 4, 5 ka bars. yes. So, mag-start na tagkaon. Ang unang kanon kay patay di madot lang. Ang munchkin na mo kay mo magibutan sa freezer mo una daray. Ay marshmallow. Sa to siya i-cut. Muna siyang saladana. Ang ham, yun ay cheese, bread, Okay, na siya yung marshmallow. Nasa may gibot ka. Kami ang gabot ano yun? Ang ginamit naman is magnolia nga dako. Magnolite. Dako siyang carton. Then, gulaman, powder, mo siyang giluto. Just watch to my kung saan na makagluto in my next video. So, ano siya? Ba mo ang ita. Advantage mo ko. Ang batungan ko dahil hindi ka makita. Ketchup. Yummy, no? Papalay na mo gumanuling ng among munchkin. More. Okay. The best of course. Ano bugo? Cuman mo dyan kung gulaman. Cheers! Nag-inom na ganit. Cheers, gabon. Ano natin yun? It's our first time nga kami ang nibuhat ani ning sundog ra sad mi sa YouTube yun sa nila pagbuhat pero wala mi nisulod sa atong ubang mga ingredients kay daghan ra kayo.
So, ingredients sa ani is katong evaporada, Angel, Jersey, basta evaporada, Any brand. and then itong Magnolite or pwede sa Chucky nga sa kagada kong cartoon, then gulaman. Mora. Sa pagbuhat sa gulaman sad, kay butangan niyo mo siya asukar. Then mix mo ito yun. Wala lang ko ka. Nungin siya? Lami. Approve na approve lahat kami ng luto eh. Ito kaya mo. Sa pagluto ani sa butang ang itlog ni kami siya butangan siya yung asin para mulasa siya. Paano ako nag-ketchup? I've tried na merong ketchup. Salain na lang ng video. Ang Ano ba? ang pamilaan na chocolate mo. Ano na? Ba't ang mag-ketchup? Ara lang ang plato ka. Ubus lahat. Alima. So, ano siya yung marshmallow sa salad? Hindi pa ito kung mga tigmang sila. O makikita. Hindi ba sa camera? Nana siya cheese. Tapos ko siya kasawang sa. This guapa, di ba? Tasag sa ako. Hindi kami naman niya. Ace. O kondensada. Ito ang ingredients siya. Okay ka lang. Ay, marshmallow. Itong marshmallow namin. Maumay ko sa kuha, Mansky. Huh? Dili ko maumay. Ito may oh my god. Kasama ka. Namang, dali ako mabusog. Ha? Manakaga. Oh my god. Walang tinood siya lagi na. Kung ikaw ang nagluto, dali na siya ka mabusog. Or else, di ka ganun mukhaon sa mong giluto. Diba? So, comment kung ma-agree mo na ako. Napakabubo ka ha. Mas kailangan ko kuhaan. Halang. Carbonate. So, nabili na lang ang gulaman. Binuang mo ni mo day, mong takos-takos day ha. Gamay kayo mong gibutang lakot day ha. Yes, siya, thank you Lord. For this, blessing. Yeah. And thank you to my mother and father for giving me the money.
Thank you also to Mariah. Thank you also to Mama Daya for sharing us the do's and don'ts in making some of these recipe. It's our first time to make what do you call this, Magnolite gulaman, and Mami. it's a successful one. And also the ham roll and the it's not our first time to make this munchkin because we all naanad namin buwat-buwat na during ka na mag-celebrate may birthday. Masalay ko siya sa mong balay. Kami ang magbuhat na. Ako assistant. Napadyo ko lang may agaw. Sama-samang lamas-lamasin at purmahin ang na parang circle. Ito, ito. Wala dyan may ketchup. Mga 100 na siya kapin. Nga. Naman sa ref ang sakatong sobrani. Dili Kung na mo kabaso. naon ang bubble, ay, not to mention products sa mga yani, pero makagasod yung kag 100 kapin, ikaw na makainom. Gawa si nani, o nakainom siya, makainom pa akong mga family members in the family charot, balik. The others. Members in our The other here. country ko na. We have here the gaya po siya yang. Madana. Tama. Ano lang ako na? Kaya mo siya mukha. Napaka-nice. Napaka-straight. I think water na lang ako. We will survive. Dapat di ay duha atong chaki. Para mulutaw-lutaw sa Get my water. Because napaka tamis. chase our Mother. ham roll. Mama. Everything is to them daya, tadi madaya. Mag-adobo na sa karon ka. Ano sa... No, adobo. Ay may lagi madaya. Tama pa na. May pawan ko durot mo. Nanay mo na lang ari suka. Pero at least lame. Ma-roll ba man dana? Lami? Lami? Ambot eh. Ang lasang ba pa kani? Deh. Bye vlog. Ang dako. Lami siya. Bye. Tag 190 ra ni. Order Tapit us. sa carbon. Order us karon. If you want. Joke. Call me, please. One kilo ni siya jud. Amo ni siya napalit dapit ang king ko. king. Okay. Tingkong ko. On king king. On king. Dapit sa carbon near Lanueva Pharmacy. So, mo na siya. Doon ni types ka Fuji. This is Fuji. And the other brand kay Beryl's Gourmet. Tulo ka klase sa gyapon flavor na. Nice. Semi-sweet. This is semi-sweet. Dark chocolate. Milk chocolate. Ano sila? Dark Civet. Ang among gipiling nga Fuji is semi-sweet. Ano siya. So, murag di na nimo siya mahurot. It's just only for filming
Yes. O mahatag mi sa akong mga cousins. Wherever in here, in the house, in the Philippines. After pa ni 1 week, okay, sunod pa Sabado pa man manguli. So, ipadala ni namo. Yes. Yes. Mo na siya. Thanks for watching!